Hello guys, tapos na tayo sa ating Ariel mermaid. So, thank you for watching guys. Hopefully, may natutunan naman kayo. At least you have ideas for how to make mermaid balloon decoration. Thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa room na to. Gagawa tayo ng panibagong vlog, panibagong design sa balloon decoration natin. Today, gagawa tayo ng Ariel. Ariel theme to. Yung balloons natin buntot. So, buntot ng sirena. So, abangan nyo guys kung paano natin gagawin yun. Ayan. So, kanina pala, guys, before that, ay nakagawa na tayo ng table. Ayan, no? So, di ko lang na-vlog, pero pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo kung paano natin ginawa yung, ayan. Ano lang to? Ito yung ribbon. May ribbon tayong ginawa na 1 inches dito. Kasi pinasok natin yung kalahati. So yun lang, i-crumpled mo lang na pa ganun hanggat magiging ganyan na siya, bulky na siya. So ayan guys, nabigyan ko na naman kayo ng tip sa unang video na to. So tara, let's go! Itong ring na to, ayan kung makikita nyo, yung ring na yan, gagawa natin ng buntot. Pero, organic. Organic lang natin para maganda tingnan. So, nag-start na tayo dito sa dulo hanggang papunta yan doon sa taas. Yeah, let's go!
So meron tayong mga ganito. Lalagyan natin yung taas. May isda doon, Mag. Oo, kunin mo. May mga isda doon. Tangan mo pa. Hello guys, don't forget to like, share and subscribe. Thank you. So yung mga kaibigan, lalagyan natin ng signage na happy birthday. Hello guys, one like and one subscribe is a big help for me. Thank you. Help me to reach 4,000 subscribers. Thank you guys. Para siyang bubbles. So, latihan natin sa
camera ko. Oh, tabi. Ito pa. Ito. Ito sa dingding na lang, Greg. Oh, yung mga... Dito, oo. Yun, no? Kaso, relic. Kaya ng kwanto. Siraan. Butasan ng pino. Kaya butasan ng pino. Pati ba itong mga to? Kaya, Greg. Kaya dong. Stop! Dito mo na yung sira, Maro. Yung napunit. Dito banda kasi wala naman, malayo naman din. Kulang pa yung star mo, Mar. Yan. Dito kulang pa yung star. Hanggang dulo. Yan guys, gagawin pa natin yan, pagandahin pa natin. Meron to. Ito yung mga gamit natin na ayan o. Si Mermaid siya nagsisit up sa kanyang vlog din. So, malapit na tayo guys matatapos. So yan guys, gumawa tayo ng maliit na tawag niyan. Para lang malagay natin dun sa gilid. So sit up na natin guys. Dito yan. Oop! So parang ganun lang yan guys. Harang ba? Dito. Tahon mo yung isa. Pasay. Pasay dito. So ilalagay natin to. Yung ginawa ni Mar. So ayan, malapit na tayong matapos. Sobrang lapit na lang. Tapos naglagay tayo ng cuts out na ariel. So gawa po yan ni Wilsel. Ito po si Wilsel yung Hello po, ako po yan po yung nagtahi ng damit. Yun po yung sastre natin. Yung beauty pageant. So yan, gawa po yan ni Mar. Ayan yung stand na yan. Ayan o. Yung ginawa niya. Ito po yung sa akin sa gitna. Yan, dalawa din kay Mar. Tsaka itong sit up dito sa table. Yan, gawa yan ni Inday Wilsel. Yan gawa niya. So anong sa tingin nyo guys? Yung table na yan, ang kulay niyan is purple, pero para siyang pink, no? Pero papalitan natin yan mamamaya.
tayo sa ating Ariel, what we call this, mermaid. So, thank you for watching guys. Hopefully, may natutunan naman kayo. At least you have ideas for how to make mermaid balloon decoration. Thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye! Dilim kanina. Can I take a picture of you alone over here so we can put it in their photo? Like how the mermaid picture was. Stand here. I'll take a picture. Stand over. It says Ahana turns right. We put it on tapestry. Stand here. Hi guys, this is Amir Khan, two-time world boxing champion. I'm here with Greg. Make sure you subscribe on his page, Greg Balloons. Alright bro? Yeah, thank you bro. I tell